Okay, so week 4 pa rin. And this time, section E na tayo. Page 18. Section E ng ating module. Learning Task 2. So letter A, may tatlong pinapagawa sa atin. Small letter A, sabihin daw natin kung function or relation. B, dito muna tayo sa function or relation. Number 1. Ito ang ating set sa number 1. So, titingnan lang natin ang x. So, ang x nito is negative 2, 1, 0, positive 1. So, walang umulit. Yung x na titingnan natin, no? Walang umulit. Negative 2, negative 1, 0, positive 1. At ng x natin na magkakaiba. So, therefore, that's a function. Number 2, umulit yung 4. Okay, isa lang ang umulit. That's a relation. Number 3, tingnan natin ang mga x. Negative 1, 0, positive 1, positive 2. So, walang umulit na x. Therefore, it's a function. Number 4. Okay, number 4 may correction, no? Yung number 4, ito dapat ay negative 4. Dapat negative 4. Ito dapat ay positive 4. Okay? So, tignan lang natin yung mga x. Negative 4, negative 2, 0, positive 2, positive 4. Okay, magkaiba itong dalawa, no? Negative 2 tsaka positive 2, magkaiba sila. So, walang x na umulit. Therefore, number 4 is a function. Number 5, tingnan natin yung mga x. 1, 2, 3, 4, 5. Walang umulit. So, therefore, function. Number 6. So, makikita natin yung 2. Titingnan lang natin yung x, no? Kailangan isa lang ang connection ng x sa mga y. So, since ang 2 ay dalawa ang connection niya, isa sa positive 1, isa sa positive 5. So, therefore, ganoon din ang 6. Isa sa positive 3 at isa sa positive 5. No? Pero kahit yung 2 lang ang tignan natin, relation na kagad yan. 7. Okay, graph. So, kapag graph, magdodrawing tayo ng vertical line test. Okay. And kahit saan natin ilipat yung line na yan, kahit saan tayo mag-drawing ng line, makikita natin na isa lang palagi ang intersection ng graph. Intersection ng graph at ng vertical line. Isang beses lang sila nag-i-intersect. Okay, wala kang mahanap na pwesto dito sa graph na to kung saan itong vertical line ay dalawang beses tatamaan itong graph na to. Okay, so since isang beses lang tumatama itong graph na to, therefore number 7 is a function. Number 8 is, okay, gagawa tayo ng vertical line test. Pag nakahanap tayo ng
position kung saan yung vertical line ay dalawang beses nag-intersect sa graph, not function. So dito, makikita natin itong vertical line na to ay nag-intersect dito sa graph na to at nag-intersect din dito sa graph na to. Dalawang beses. Dalawang beses niyang nasagasaan itong graph na to. So kapag dalawang beses, dapat isa lang para functions. Since dalawang beses nasagasaan ng graph, therefore, ang number 8 ay relation. Number 9, ganun din, no? Gawin tayo ng vertical line. So, dito naman, hindi dalawang beses, kundi ilang beses na nasagasaan? 1, 2, 3. 3 times. So, dalawa ang minimum. Ito, tatlo. Masyadong marami. So, therefore, number 9 is also a relation. Bakit relation? Kasi yung vertical line ay, excuse me, nag-intersect ng mas marami sa isa. Dapat isang beses lang. Kaya ito. Dapat mag-intersect yung vertical line sa x-axis. Hanap kayo ng dalawa or tatlo, mas marami sa isa, that is not function. And number 10, so kung magdodrawing tayo ng linya, so kahit saan natin ilagay itong line natin, no? Kahit saan natin ilagay yan, lagi isa lang ang intersection ng vertical line with the graph. Okay. So, wala tayong mahanap na position kung saan dalawang beses masasagasaan ng vertical line na to, itong graph. Therefore, number 10 is also a function. So, letter B, identify daw natin ang domain at saka range. So, number 1 is negative 2, negative 1, 0, 1. Negative 2, negative 1, 0, 1. Yun ang domain niya. Nililista lang natin yung mga x dito sa ordered pair na to. Okay? Ang range naman is lahat ng y. Negative 4, negative 3, negative 2, negative 1. Negative 4, negative 3, negative 2, negative 1. Okay. By the way, may mali nga pala tayo dito. Ang domain at range ay dapat sa module kasi equal ang ginamit ng author, no? But sa mga libro at nababasa ko sa internet,
Hindi equals ang gamit, kundi colon. Colon ang ginamit. Siguro ito yung susundin natin. Ibig sabihin, lahat ng equals dito dapat maging colon. At maging colon siya. Okay? Number 2. Anong domain natin? 4. So, hindi na natin susulat to. Naisulat na natin to. 3. Hindi na rin natin susulat ng 3 dahil ay 3. So, 3 and 4. Yan ang domain natin. 3 and 4. Kahit nauna yung 4, as much as possible, kung pwede nating isort yung pagkakasunod-sunod simula mababa hanggang pinakamataas. Then, ang domain is itong equal, dapat to ay papalitan natin ng colon. No? Kailangan wala na to. Then maglalagay tayo ng open bracket and close bracket. Kasi set yan eh. So, ano yung mga domain, ililista lang natin dito. Separated by comma. Range 2, 0, 3, 5. 2, 0, 3, 5. Range in ascending order. Basically, gano'n lang, no? Kukunin lang natin yung mga x and y. So, negative 1, 0, 1, 2. Yun ang domain. Ito naman ang range. 0, 1, 2, 3. Ito number 4. Ang domain is negative 3, negative 2, 0, 2, 3. Ang range is negative 2, negative 1, 0, 1, and 2. Yan. Meron akong kulay dito because yung number 4 natin ay may correction. Number 4 natin ay may correction. Ito number 4 natin. So, itong negative 3, ito ay dapat na negative 4. At itong positive 3, dapat ito ay positive 4. Okay. Number 5. So, kukunin natin ang domain. 1, 2, 3, 4, 5. At ang range naman is 1, 2, 3, 4, 5. Okay. Sa number 6, ito ang mga domain. 2, 4, 6. Yan, 2, 4, 6. And then ang range is 1, 3, 5. 1, 3, 5. Okay? 7. So, ang x natin, ang domain natin is positive infinity. Dito sa kaliwa, papuntang negative infinity. So, ang domain natin is yan, kailangan to ay colon. Hindi dapat equals ang ginamit. Set of all x such that yung x is an element of all real numbers. No? Hindi na natin ililista isa-isa yung mga number.
Kaya na 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. At negative 1, negative 2, negative 3, negative 4 na kasama sa graph na to. Hindi na natin isa-isang ililista yon. Kagaya ng ginagawa natin dito. Hindi na natin ililista isa-isa. Kasi graph yun eh. Susulat na lang natin na ang x is the set of all real numbers. Kasama naman lahat ng x eh. So pagkasama lahat ng x, real numbers. Ang ating range naman, again, kailangan may dalawang dot. Wala to, no? Wala na itong equal sign. Range naman is ang condition, ang y dapat equal to 3. Kung titignan natin itong graph, yung graph natin, simula dulo hanggang sa kabilang dulo, magkabilang dulo, matapat lang sila sa positive 3 ng y. No? Kaya, ang condition natin, ang y ay dapat laging equal to 3. Kasi yun lang ang hagip ng ating y coordinate. Okay, yung iba hindi. Dito lang sa 3 ang kasama sa graph. Kaya y is equal to 3. Number 8. So the domain is simula sa negative 6. So pag domain, itong x ang titignan natin. Ano? So simula sa negative 6, positive 2. Yun ang kasama sa graph. Simula dito hanggang dito. Yun ang kasama sa graph. Na isa-isayin natin yan, na isusulat natin yan, isa-isa. Sabihin lang natin na ay colon and ito ay laging ganito to. X is the set of all x such that. Paano mo sasabihin simula negative 6 hanggang positive 2? Paano mo sasabihin yun? Umpisahan natin yung mas mababang number. Negative 6. And dito naman is positive 2. Then nasa gitna ang x. Sa gitna ang x. And gagamitin natin yung less than or equal to. But dito, hindi ko ginamit ang less than or equal to. Bakit kaya? Kung makikita natin yung graph, hindi naman tumama kay negative 6. Hindi kasama si negative 6. Kasama si negative 6. Kaya walang equals yun. Lahat lang ng mas malaki kay negative 6, which is negative 5, negative 4, negative 3, negative 2, and so on. Tingnan naman natin ang y. Titignan natin itong graph. Ito ay simula sa mababa muna. 0, negative 1, negative 2, negative 3.
So, medyo lampas ng konti. Pero assume na lang natin na nakasampa siya maigi sa 3. No? So, simula negative 3, ulitin natin ano ba itong number na to? Ito yung 0, yung negative 1, negative 2, therefore negative 3 ang pinakamababa. Negative 3. Taas naman is hanggang dito yung graph. Number to. Yung 0, positive 1, positive 2, positive 3. So, positive 3, ito naman is negative 3. Therefore, ang y natin is simula negative 3 hanggang positive 3. So, paano natin susulat yun? Dito yung negative 3, yung mas mababa. Dito yung positive 3. Sa gitna yung variable. Okay, y natin itignan natin, ano? And then, gagamit tayo ng dalawang less than or equal to. Equal to. Okay. So, sasabihin na simula dito hanggang dito. Ganyan na sasabihin. Number 9. So, ang domain, ito ang domain natin, yung x, ano? Since ito dapat to may arrow. So, since ito mag-e-extend hanggang positive infinity, so susundan siya ng x, positive infinity. And tong graph is pupuntang negative infinity, so susunod din ang y hanggang negative infinity. Therefore, positive infinity to negative infinity. So, the domain is x is a set of the set of all real numbers. Yung range naman, itong range natin, itong y. So, susundan natin to, mag-e-extend to hanggang positive infinity and susundan siya ng y hanggang positive infinity. Ganun din ang pababa, pupunta to ng negative infinity and susundan siya ng y hanggang sa negative infinity. So, negative infinity to positive infinity, set of all real numbers. Number 10, domain muna tayo, x. So, may arrow tayo dito, papuntang negative infinity. Negative infinity. So, susundan siya ng y hanggang negative infinity. And itong kabila naman is unti-unti pupuntang positive infinity. Susundan siya ng x hanggang positive infinity. So, therefore, negative infinity to positive infinity. Ang domain is x is an element of the set of all real numbers. And then ang range naman is, kung makikita natin ang graph, pinakamataas na naabot niya is positive 3 and then hanggang doon na lang siya bumaba na agad. So therefore, ang ating y must be less than or equal to 3. Okay, ang mga kasamang y is yung mga mababa sa 3. Positive 2, positive 1, 0, at lahat ng negative number ay mas mababa sa 3. And meron tayong equals dito. At kasama ang 3. Kasi nakatapat yung point sa 3. So, kasama ang 3. Okay?
So, that's letter B. Letter C, if function, kapag function daw, write the equation in function notation form. So, number 1 is function. Paano natin malalaman itong function notation? Siyempre, imbes na y, gagamitin natin is f of x dahil sabi, what is the function notation? Pag sinabing function notation, gagamit tayo ng f of x. Tingnan natin yung number 1. So, usually, pinakamadali is hanapin natin ang 0. Okay? So, kapag ang x is 0, yung y is naging negative 2. Siguro yung x, babawasan natin ng 2. Yan siguro ang formula nan. Kasi kapag ang x is 0, yung 0, pag binawasan mo ng 2, that's equal to negative 2. Yun, negative 2. No? Nating ano itong negative, medyo mahirap, medyo difficult to no? Dito tayo sa mga 0 at positive. Test ulit natin. Sabi natin na x minus 2, no? Test natin kung gagana dito. So, kapag ang x is 1, kapag itong x ay ginawa nating 1, babawasan natin ng 2, minus 2, is equals to, so this is positive, this is negative. So, magiging 2 minus 1 is 1. So, dahil mas malaki ang mga negative, ang sign nito is negative. Negative 1. Okay? So, yun. Negative 1. Ibig sabihin, yung 1, pag pinawasan natin ng 2, magiging equal to negative 1. So, therefore, dito sa number 1, ang function is x minus 2. Kasi yung mga bawat x, binabawasan lang natin ng 2 para maging yun ang y. No? Kapag ang x is 1, bawasan mo ng 2, yun ang value ng function or ng y. So, yung negative 1, pag binawasan mo ng 2, so negative 1 plus negative 2 is negative 3. Sasamahin natin. Negative 2, pag minusan mo ng 2, since pareho silang negative, pagsasamahin natin yan. So, negative 2 plus negative 2 is negative 4. Number 2 is relation. Number 3 is x plus 1. Bakit ko ginawang x plus 1? Kasi pag tinignan natin yung 3, muna natin tingnan itong negative, unahin natin itong x is 0. Kapag yung x is 0, yung y ay naging 1. Ano kayo nangyari? Ibig sabihin, yung x, kung ano man yung value ng x, magpa-plus 1 lang tayo. Yun ang value ng function or ng y. Check pa natin sa iba. Kapag ang x is 1, dagdagan mo ng isa, magiging 2. Kapag ang x is 2, dagdagan mo ng isa, magiging 3. So that's why sa number 3, x plus 1.
So number 4, sabi natin, sinabi ko kanina na may correction, this is negative 4. And ito hindi positive 3, kundi this is positive 4. So kung makikita lang natin na kung ano man ang value ng x, 4, pag dinivide natin ng 2, 4 divided by 2 is 2, 2 divided by 2 is 1, 0 divided by 2 is 0, negative 2 divided by 2 is negative 1, negative 4 divided by positive 2 is negative 2. So, kung ano man yung y mo, di-divide lang natin ng 2, yun ang makukuha natin. Yun ang ibibigay na y coordinate. Okay, so ang ating function dyan is x over 2. So, number 5 is f of x is equal to x. Kasi kung ano yung x natin, yan din na nagiging value ng y. Kung ano yung value ng x natin, yan na nagiging value ng y. Ano? Okay. Number 6, relation. Hindi natin gagawa ng function. Number 7, so number 7 is kung ano man ang x natin, kung ang x natin ang 1, ang y natin is positive 3. Kapag ang x natin is positive 5, ang y natin is positive 3. Kapag ang x natin is negative 6, ang y natin is positive 3. So, palaging positive 3. Ang y, itong patayo, no? Itong y is laging equal to positive 3. Therefore, f of x is equal to 3. 8 is a relation, 9 is a relation, and 10 is a complicated equation. Hindi na natin di-discuss. Dahil tayo, no? So, yan. Sa advanced math na natin malalaman kung bakit naging ganyan ang equation. Number B. So, given negative 3, negative 2, negative 1, 0, 1, 2, and 3. Okay. Construct the table of values of the following. So, kung mapansin natin itong 5 table natin, no? Meron tayong 5 table. 1, 2, 3, 4, 5. Kasi 5 to eh. Ang domain nila is lahat negative 3, negative 2, negative 1, 0, 1, 2, 3. Lahat ang domain nila is negative 3, negative 2, 1, 0, 1, 2, 3. Ganun din sa number 2, sa number 3, number 4, number 5. Puro negative 3, negative 2, negative 1, 0, 1, 2, 3. So, magkakaiba lang sila sa mga condition. Sa number 1, yung range daw is 2 more than the domain. So, ibig sabihin, kung ano yung domain,
mas madami ng dalawa yung range. The range is 2 more. Mas marami ng dalawa kaysa sa domain. So, kung ano man yung domain mo, plus 2 lang. So, umpisa tayo sa 0. Ang x is 0, mag plus 2 ka, 0 plus 2 is 2. 1 plus 2 is 3. 2 plus 2 is 4. 3 plus 2 is 5. Yung makikita mo dito may pattern. 5, 4, 3, 2, 1. 0, negative 1. Pwede na natin hindi computein tong mga to. Basta kailangan sunod-sunod din yung nasa taas. No? Ibig sabihin, pag step, one step lang siya from 0 to 1, 1 to 2, 2 to 3. Dapat sa kabila ay ganoon din. 0, negative 1, negative 1, negative 2, negative 2, negative 3. So, hindi pwedeng negative 3 biglang magiging 3 and a half. Negative 3 and a half. So, hindi pwede yan. 1. Number 2, the domain daw is 1/2 of the range. So, wala mo na itong mga values na to, no? So, the domain is 1/2 the range. So, in Tagalog, yung domain daw ay kalahati ng range. Kalahati ng range. So, kung ang domain ay kalahati ng range, ibig sabihin, kung ano yung domain natin, ita times 2 lang natin. 3 times 2 is 6. Para yung domain natin ay maging kalahati ng range. No? So, 2 times 2 is 4. 1 times 2 is 2. 0 times 0 is 0. Negative 1 times positive 2 is negative 2. Negative 2 times 2 is negative 4. Negative 3 times 2 is negative 6. Number 3, the range is the square of the domain. The range is the square of the domain. So, syempre, sa umpisa ay wala pa to. Wala pa kayong sagot dyan. Meron lang tayo is yung given na negative 3, negative 2, negative 1, 0, 1, 2, 3. So, yung range daw, syempre una wala pa yan, no? Yung range daw ay square ng domain. So, ibig sabihin ng square ay kung ano yung domain mo, ta-times mo lang sa sarili niya. So, ibig sabihin, kapag ang domain natin is 3, pag in-square natin yan, 3 times 3 is 9. Ang domain natin is 2. 2 times 2 is 4. Kapag 1, 1 times 1 is 1. Kapag 0, 0 times 2 is 0. Kapag negative 1 times negative 1 is equal to positive 1. Kasi negative times negative is positive. No? Pag ini-square natin ng number, nagiging positive. Negative 2 times negative 2 is positive 4. And negative 3 times negative 3 is positive 9. Square of the domain. Number 4. The range is thrice the domain decreased by 2. So, tatagalogin natin para maintindihan natin, ano? Yung range daw ay thrice. Ibig sabihin 3 times.
3 times the domain decreased by 2. So, ibig sabihin, yung domain, ay babawasan muna natin ng 2 at saka ita-times natin ng 3. And range is twice the domain decreased by 2. No? So, ibig sabihin, thrice, 3 beses ng domain na binawasan natin ng 2. Babawasan muna natin 2 ang domain, tapos saka natin i-multiply ng 3. Kasi ang range ay thrice. Ang range ay 3 times ng domain na binawasan ng 2. So, nagkamali yata ako dito. So, dito tayo sa 3. So, pag binawasan mo ang 3 ng 2, decreased by 2, kapag binawasan mo ng 3 ng 2, that is equal to 1. 1 times 3, dapat dito ay ang sagot ay 3. Okay, so ito unang gawin natin. Yung domain, bawasan natin ng 2. So, itong 3, pag binawasan natin 2, magiging 3, pag binawasan natin ng 2 is magiging 1. Itong 2, pag binawasan natin ng 2, magiging 0. Yung 1, pag binawasan natin ng 2, magiging negative 1. May utang kang isa. No? Pag binawasan mo ng 2, yung isa, ito, yung pangalawa, ay utang na. Negative 1. Kapag ang domain is 0, binawasan natin ng 2, is negative 2. Pag ang domain natin is negative 1, binawasan natin ng 2, so that is negative 1 minus 2, that is negative 3. Kapag ang domain is negative 2, bawasan natin ng 2, minus 2. Negative 2 plus negative 2 is negative 4. 3, bawasan natin ng 2 is negative 5. So, makikita nyo, no? May pattern. Negative 5, negative 4, negative 3, negative 2, negative 1, 0, and 1. Okay, so ito pa lang yung ginawa natin. The domain is decreased by 2. Yung pa lang ginawa natin. No? So ngayon, next is gagawin natin is range daw is thrice. 3 beses ng domain na binawasan ng 2. So yung domain na binawasan ng 2, ito yun yung mga red. Ta-times 3 natin to. 1 times 3 is 3 ang sagot dito. 0 times 3 is 0. Negative 1 times 3 is negative 3. Negative 2 times 3 is negative 6. Negative 3 times negative 3, 3 times nito. That's negative 9. Hindi na ito ang sagot. And then negative 4 times 3 is negative 12. Hindi na nakasama ito. Negative 5 times 3 is negative 15. Dito ang final answer. Mali ang final answer dito, no? Kamali tayo.
Ngayon ko lang nakuha yung ibig sabihin ng question. So, ang ating range is negative 15, negative 12, negative 9, negative 6, negative 3, 0. Tingnan ko lang saglit kung gano'n na sagot. So, magkaiba yung sagot namin. But, sa tingin ko, ito yung tama. Sagot niya dito is 11. I don't know, ba't naging 11 yun? Ang sabi ay decreased by 2. Bawasan daw ng 2. Ang ginawa niya is 3 times 3. 9 plus 2 is 11. 2 times 3 is 6 plus 2 is 8. 1 times 3. 1 times 3 is 3 plus 2 is 5. So, ang ginagawa niya dito is yung domain, multiply niya ng 3 bago magdadagdag siya ng 2. Eh, ang sabi, decrease by 2. Okay? Ang sabi dito is, the range is 3 times ng domain decreased by 2. Okay? So, dalawa ang pwedeng ibig sabihin nito. So, 3 times ng domain. So, pwedeng yung domain, i-times muna natin ng 3, saka natin babawasan ng 2. Pwede din ang ibig sabihin nun is thrice or 3 times the domain decreased by 2. So, pwedeng yung domain ay babawasan muna natin ng 2 at saka natin ita-times 3. No? So, kapag binawasan muna natin ng 2 yung domain at saka times 3 natin, yan ang sagot. Negative 15, negative 12, negative 9, negative 6, negative 3, 0, and 3. Ang ginawa siguro natin is yung domain ay thrice or 3 times the domain. So, kung ano yung domain, ita-times natin ng 3. Pagkatapos, babawasan natin ng 2. Ito naman ang sagot. Ilan tayo ng ilang example. No? So, yung 3, pag times natin ng 3, that's 9. Yung 2, pag times natin ng 3, that is 6. Yung 1, pag times natin ng 3, that is 3. So, babawasan natin ng 2 yun. 9 minus 2 is 7, 6 minus 2 is 4, and 3 minus 2 is 1. So, ito ang sagot. Kapag yung domain ay minultiply natin ng 3, pagkatapos yung sagot ay babawasan natin ng 2. Okay, so malabo yung pagkakasulat ng author. Hindi malinaw.
So number 5, pag ganyan malabo ang pagkakasulat, susulat na lang natin yung pagkakaintindi natin kung ano yung tama, and kung may papaliwanag natin sa teacher, paliwanag natin na malabo yung pagkakasulat niya. So number 5, yung range daw is the domain. Sa number 5, so umpisa wala pa yan, ano? Ang sabi, yung range daw is the domain. So, ibig sabihin, kung ano yung domain mo, yun na rin ang range mo. Kung ang domain mo is 1, then ang range is 1 to 2. Ibig sabihin, kung ano yung domain mo, yun din ang range mo. Letter C, isulat daw natin the equation in function notation. So, isulat daw natin to in function notation. So, number 1, f of x is equals to range. Ito yung f of x. F of x is equals 2 more than the domain. So, ibig sabihin, kung ano man yung domain natin, magpa-plus lang tayo ng 2. Okay? So, f of x is equals to x plus 2. Number 2, yung domain daw is 1/2 ng range. So, yung function natin, f of x is equals to, kung ano yung domain, di-divide lang natin ng the domain is 1/2 the range. So, kung ang domain ay kalahati ng range, so therefore, ang range natin is 2 times the domain. Ganito, kapag ang domain natin is 3 times 2, magiging 6. Kapag ang domain natin is 2, times 2 lang natin, no? Yung 3 times 2 is 6. Yung 2 times 2 is 4. 1 times 2 is 2. Yung 0 times 2 is 0. And so on, ano? Negative 1. Pag times natin ng 2 is negative 2. So, 2x. Okay? Number 3, yung range daw is the square of the domain. So, yung range, pag sinabi niyang range is medyo madali, no? Yung pag sinabi niyang range is, yun na yung f of x is equal to the square of the domain. So, ibig sabihin, kung ano yung domain natin, i-square lang natin. Okay. The range is thrice the domain decreased by 2. So, pwede itong the range f of x is equals to 3 times the domain, so 3x. Then pagkatapos may multiply yung 3, yung pagkatapos mo i-multiply yung x na 3, babawasan mo siya ng 2. 3x minus 2. Okay. Ito din ganito.
the range is 3 times the domain decreased by 2. 3 times the domain decreased by 2. So, pwede rin ganyan. Pwede yan ang ating function notation. 3 times x minus 2. Okay. Again, malabo yung number 4, no? Then number 5, the range is the domain. So, kung ano daw yung domain, yun na rin ang range. So, therefore, f of x is equal to x. Kung ano yung domain mo, yun na rin ang range. Okay, so that's the end of section E. Next, i-discuss natin is section A. So, break muna tayo. Muna tayo, section E, and later, ko-continue natin ang section A.